Hello po guys, welcome back po sa Simpleng Luto ni Inlek. Ngayon guys, magluluto po tayo ng iskabetsi. Simpleng iskabetsi lang po kasi yung gagamitin natin yung isdang matambaka po. Okay, ito po yun. Yan, okay. So ngayon guys, ito yung mga ingredients natin. So mamaya piprito natin yan, of course, yung isda. At saka ipapalo natin yung para sa sauce niya, okay? So ito po guys yung mga ingredients natin. Meron tayong 2 kutsara ng brown sugar po. At saka meron tayong tomato sauce po. Ano po yan, 90 grams. At saka meron po tayong pineapple tidbits na ano yan, 115 grams. Pero pag drain na, 61 grams na lang po naiwan yung tidbits. At saka meron tayong 2 kutsarang asin, of course. At saka meron tayong vinegar. 1 kutsara po yan. Meron tayong bell pepper, yan po. Yung spring onion natin, yung bawang, at saka yung sibuyas, okay? At saka siyempre yung luya, ginger natin. Meron po din tayong yung seasoning, okay? Seasoning tayo. Depende po sa inyo kung gusto niyo gumamit. At saka of course po, meron tayong pampalapot. So yung gagamitin ko ngayon, ito yung flour, okay? 3 kutsara po yan. So pwede din po kung gusto nyo gumamit ng cornstarch. At saka of course yung isda natin. Okay, so ganyan lang po. So una proseso, of course, ipiprito natin yung matambaka natin. Okay, yan lang po, simple lang. So yan guys, nagpainit tayo ng ng oil. Dapat mainit talaga yung oil para hindi didikit yung isda at saka hindi madudurog. Okay, so lalagay na natin, piprito na natin yung matambaka natin. So saka dapat huwag natin i-overcrowd. Yan. Yan na po. So, hayaan na natin maluto yung isda natin. Okay? So, yan na po guys. Halos luto na po lahat yung isda natin. Ito na. Saka yung iba andun pa. So, pagkatapos nyan, lulutuin na natin yung natin. Yung sauce. Okay? So, simpleng lang. Kahit anong klaseng isda, pwede natin i-iskabetsi. Okay? So, yan. Pagkatapos niyang naiwan, gagawa tayo ng sauce. Okay? Hello guys, yan na po. Luto na po yung isda natin. So, susunod na natin yung yung sauce. Okay? So, papainit natin yung oil. Kunti lang. Lalagay tayo ng oil. Okay. Yan lang po. Huwag masyado marami. Kainit natin. Yan. Lalagay natin ito. Yung bawang. Okay. Susunod natin yung sibuyas. Saka siyempre yung luya. Yan.
So yung flour guys, lalagyan natin yan ng isang basong tubig. Yan po guys, susunod na natin yung tomato sauce natin. Yan. At saka yung pampalapot natin. Lalagay natin tong flour natin. Okay. Yan. Saka dadagdag tayo ng isang basong tubig. Yan. Yan lang. Dapat halo tayo, okay? Lalagay na natin yung asukal natin, okay? Yan lang, halo-halo lang. Mamaya, pag tingin nyo niya sobrang lapot, pwede tayo dadagdag ng tubig, okay? Yan lang. Lalagay tayo ng asin. Yan, huwag muna natin ubusin kasi titikman natin yan mamaya. Baka sobrang alat, okay? At saka, lalagay tayo ng kunting seasoning, okay? Yan. Antay lang tayo, kukulo niyan. Lagay natin yung bell pepper. Yan po guys, malapit na po maluto yung ano natin, sauce natin. So yan, malapot-lapot na. So I decided na mag-a-add ako ng soy sauce, okay? Pwede hindi, pwede rin magdagdag, okay? Para naman may kulay, okay? Yan. Okay? At saka dagdag na natin ng ano, yung bell pepper natin. Okay? So, ilang saglit lang. Pwede na to. Pagkulo niyan. Pwede na yan. Okay? Hintay lang tayo ng konti. So, maya-maya, ayan, toppings natin yan. Yung tidbits natin. Okay? At saka itong, ano natin, spring onion. Okay. Kaya lang natin kukulo yan. Guys, i-add na natin yung vinegar natin. Okay? Yan. Yan na po. Huwag lang natin masyadong ihalo kapag maglalagay tayo ng vinegar kasi mag-iiba ang lasa niyan. Pagkulo niyan, pwede na yan. Yan. Yan na. Kikita nyo guys, oh, kumukulo na. Pwede na yan. Pwede na yan, okay? Ayan guys. Tapos na yung sauce natin. So, ilalagay na natin dun sa isda natin. Okay? Dahan-dahan lang. Oh. Oh. Yan mo na yan. Okay? Ang sarap talaga. Nakakagutom. Yan. Okay. Okay. So yan na po. Yung simpleng escabeche natin na matambaka. So sana po nagustuhan nyo yung video natin. Saka pala,
ito muntik ko na makalimutan. Sorry po. Wala. Okay. Yan. Yung ano natin. Tidbits. Yan. Ito yung pinaka ano eh. Sarap to. Yan. So, kakamayin ko na. Okay. Yan na po. Yan na po. Kompleto na po yung iskabitsing matambakan natin. So, sana po nagustuhan nyo yung video natin at saka patuloy kayong susupport po sa simpleng luto ni Enric. Thank you po. God bless you po. God bless.